Give it to me like. Hi guys! Nandito tayo ngayon sa isang sikat na noodle house sa Taipei. Ito yung Sansang. So kakain tayo dito guys. Marami din silang mga iba't ibang klaseng luto ng noodles guys. Merong dry, merong may soup. At ang pinaka-the best nila dito guys, yung beef noodles. Masarap guys. Ito yung kakainin natin ngayon guys. Meron din silang rice dito guys. Yung rice with chicken. Fried chicken wings or Thai chicken. Tapos meron din silang curry pan, curry rice. Ayan, marami guys. Iba't ibang klase guys. At meron din silang, pag bumili ka ng isang set guys, meron na rin soft drinks. Meron na rin, ayan, 175 guys. Set na yan siya guys. Ayan, sobrang sarap guys. Ito yung mga klase ng mga noodles na may toppings na beef o kaya pork. Ayan, ito guys. Dito tayo kakain ngayon guys. So, samahan nyo kaming magmukbang ng beef noodles. Ito yung beef noodles guys. Ayan. Itong branch na ito guys, nandito sa Taipei. Sa Chungsan. At marami siyang branch dito guys. Sa Tucson. Sa Taipei Main Station. At marami pang iba. Sikat itong Sansang guys. Ayan. Talaga naman. Yummy yummy ang kanilang beef noodles.
Thank you for watching, guys. Please subscribe and click the bell button para ma-notify kayo sa susunod pa nating mga videos. Thank you. Bye-bye.